ang mga balita pero we have a god that protects us always. Sabi nga namin ni Sister Anet parang for sale yung ano 7999 for sale. Isa na lang <laughs> para ano <laughs> for sale daw. Pero sabi nga yung ating uh, uh message sa atin ni pastor uh, through our pastor last Sunday yung pong uh, message niya. Higher purpose in life. Yan po yung ating ano, nung last uh, Sunday. Our God is sovereign and absolute. He created, ordained, and governs all things for His eternal purpose. There is a creative purpose at work in all things that God operates in, and through all things to bring them to their appointed end. And so, in Romans 8.28, And we know that in all things God works for the good of those who love him have been called according to his purpose. God's purpose involves the preservation of all things in terms of the divine plan. God is ever present in every event and all things are under his sovereign rule. So, amen po. So wag po tayong mag-alala. God is in control of everything. He is always present. He will not leave us nor forsake us. Yano ang kanyang pangako sa ating lahat. Aya, uh, we are so excited also. We'd like to acknowledge uh, the presence of our uh, new uh, our guest today, si Sister Elizabeth Agorilla. Welcome po. Kapit bahay po nila Sister Rosy. Uh, welcome ho sa aming uh, Dagan Christian Fellowship Church. At sana'y uh, sa susunod na araw ay makadalog uh, makadalo pa rin po kayo. And also, yung first time ng ating uh, baby, si Samuel Zafanaya Subya Lagi. Ayan. Uh, aka, uh, aka, Pechoy. Ha, ganda naman ng kanyang ano, ay oh, yan ang uh, sinasabi na God is so good to us uh, kahit na sa ganitong panahon nagkakaroon tayo ng kaligayahan sa pagdating ng mga bagong mga regalo niya sa atin ang ating mga anak. Okay? Oh, so uh at uh, tinopangihanda ang ating sarili, at we will start our uh, service through uh, reciting our Shema Israel. Altogether, Paul. Hear, O Israel: The Lord is our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your might. These words which I am commanding you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your sons, and shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way and when you lie down and when you rise up. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontals on your forehead. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Please remain standing, Po, and we will have our praise and worship through our PowerPoint now. And may this be our prayer. Lord, you have been our dwelling place in all generations. Before the mountains were brought forth or ever you had formed the earth and the world. From everlasting to everlasting, you are God. You return man to dust and say, Return, O children of man. For a thousand years in your sight are but as yesterday when it is past or as watch in the night. You sweep them away as with a the flood. They are all like a dream like a grass that is renewed in the morning. In the morning it flourishes and is renewed. In the evening it fades and withers. For we are brought to an end by your anger. By your wrath we are dismayed. You have set our iniquities before you, our secret sins in the light of your presence. For all our days pass away under your wrath. We bring our years to an end like a sigh. The years of our life are 70, or even by reason of strength, 80. Yet their span is but toil and trouble. They are soon gone, and we fly away. Who considers the power of your anger and your wrath according to the fear of you? So teach us to number our days, that we may get a heart of wisdom. Return, O Lord, how long? Have pity on your servants. Satisfy us in the morning with your steadfast love, that we may rejoice and be glad all our days. Make us glad for as many days as you have afflicted us, and for as many years as we have seen evil. Let your work be shown to your servants, and your glorious power to their children. Let the favor of the Lord our God be upon us. And establish the work of our hands upon us. Yes, establish the work of our hands. This we ask in Jesus' name. Amen. Manyari po yung nasa labas. Pwede po pa rin po yung uh, maupo po dito sa harapan. Pumasok po tayo para atin pong maliwanag na marinig mamaya ang mga... Uh, pakikinggan natin. ah uh, brother, ano, Marlon, dito? Yali ka rito, Brother Marlon. Yan. Sino pa yung nasa labas? Marami pa pong upuan dito sa harapan. Okay, so, uh, ating pong ipagpatuloy ang ating uh, gawain. ah uh, Atipong ipong uh, buksan ang ating mga Biblia at uh, ating pakinggan ang uh, ating scripture today to be read by uh, sister Andrea after which ang message ni Lord to be delivered to us by our reverend pastor Jess. Magandang umaga po. Let us open our Bibles to Revelation chapter 4. Whole chapter po. Revelation chapter 4. After these things I look, and behold, a door standing open in heaven. And the first voice which I heard was like a trumpet, speaking with me, saying, Come up here, and I will show you things which must take place after this. Immediately I was in the Spirit, and behold, a throne set in heaven, and one sat on the throne. And he who sat there was like a jasper and a sardius stone in appearance, and there was a rainbow around the throne in appearance like an emerald. Around the throne were 24 thrones, and on the thrones I saw 24 elders sitting clothed in white robes, and they had crowns of gold on their heads. And from the throne proceeded lightnings, thunderings, and voices. Seven lamps of fire were burning before the throne, which are the seven spirits of God. Verse 6, Before the throne there was a sea of glass, like crystal, and in the midst of the throne and around the throne were four living creatures full of eyes in front and in back. The first living creatures, creature was like a lion. The second living creature, like a calf. The third living creature had a face like a man. And the fourth living creature was like a flying eagle. The four living creatures, each having six wings, were full of eyes around and within. And they do not rest day or night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty who was and is and is to come. Whenever the living creatures give glory and honor and thanks to him who sits on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders fell down before him who sits on the throne and worship him, who lives forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, You are worthy, O Lord, to receive the glory and honor and power for You created all things. And by Your will, they exist and were created. This is the word of the Lord. Purihin ng Panginoon. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pag-aaralan ngayon ay hango sa Revelation chapter 4 na... Sa mga reader ng Bible, especially in the book of Revelation, etong chapter na to mostly iniignore ito eh. Kasi para bang, okay, may throne, pero anong, anong relevance niyan sa atin? So, kaya namimiss natin yung mga importanteng points na nais ng Panginoon na maintindihan natin bilang mga hinirang niya. Okay, so sa pag-aaral natin ng, uh, ng book of Revelation, mahalaga na lagi natin munang iset yung mga importanteng tenets ng ano ng pananampalataya especially in interpreting the book of revelation lahat ng makikita po natin dito ay symbols lahat ng depiction na naanjan na nakita sa may picture ay symbolic representation wag niyo pong iisipin literal yan pangalawa it is a present reality as well as future realization. Okay, so intindihin po natin ang purpose kung bakit po isinulat ang Book of Revelation. Ang Book of Revelation was written sa panahon na kung saan ang church 2,000 years ago ay nagsasuffer ng severe persecution. At hindi na nagtagal after that as persecution na yan, ang Jerusalem na hinirang ng Panginoon ay totally na talagang uh, tinanggal na ng Panginoon sa lupaing Israel. Pinalayas niya dahil sa kanilang uh, disobedience and unfaithfulness sa kanyang covenant. Okay, so alam natin mga kapatid na noong panahong iyon ay uh, ang church ay talagang uh, down na down nung panahong iyon na sinusulat ni John sa Island of Patmos. Actually si John, yung author po ng uh, ng Book of Revelation ay nasa Island of Patmos siya, prisoner dahil sa kanyang pagpipreach kay kay Kristo. At uh, ang mundo sa may Bible mamaya madadaanan uli natin 'to. Tatandaan po natin sa may Bible whenever the Bible speaks about the sea, hindi po siya dagat na literal. Ito po yung sangkatauhan, the world. Okay? So, pinipicture especially in the book of uh, Isaiah na ang ang mundo ay parang alam mo uh, nga turbulent, turbulent, sea. Yung alam mo yung dagat na binabayo. Ganyan ang uh, ang description ng Bible sa mundong ito na ating kinabibilangan. Okay, so, restless. Uh, wala siyang uh, stability. Wala siyang foundation. Walang security. Pero, ang hindi po, ang mundong ito, hindi siya tumatakbo by itself. Kung hindi, ang Panginoon mismo ang nagbabayo sa kanya. Because God is the sovereign ruler over all things at iyan ang destiny ng lahat ng nations na wala sa Panginoon. Ganyan ang ginagawa ng Panginoon. Tayo once upon a time part tayo ng mundong iyon. But now, hindi na tayo part ng mundong iyon. Tayo ngayon ay nasa new creation na. We are now called the new humanity. Ang mundong iyan na tinutukoy natin is the old humanity na kung saan ang sin, curse and death ay kitang-kita natin na na naghahari sa lahat ng panig ng daigdig. Okay. So ngayon, uh, ang saint, dahil nga nandito tayo sa mundong ito, ramdam na ramdam na mga saints yung alburoto ng mundong ito. Tama po ba? Ramdam natin kasi kasa kapiling natin eh. Nandito tayo sa midst ng mundong ito. Ganon din sila nung, nung time ni John. Ramdam na ramdam nila yung fever. Fever yung mataas na fever ng mundong ito. Yung mga tao ay um, napaka-restless, helpless, uh, yung kanilang lust for power, yung kanilang uh, kahibangan sa kapangyarihan at kayamanan, ramdam na ramdam 'yon actually nung mga time na 'yon ano ang daming persecute ng mga Christians na dahil sa mga emperor na nagpo-proclaim that they are God, especially in time of Nero. Isa lang po si Nero sa nagpo-proclaim na Diyos siya. So, ibig sabihin, yun po ay nangyayari sa kada history. Dumarating ang tao dahil sa kanyang katata, kataasan uh, kataasa ng kanyang kapangyarihan, ang feeling niya, Diyos siya. Okay. So, ngayon, ang church ng time na yon ang akala nila, abandon sila. Ang tanong nila, nasaan si God? Ang dami nang pinatay sa kanila. Ang dami ng martyr nung time na yon. So, ang tanong doon, nasaan ang Diyos sa lahat ng pangyayaring ito? Naalala nyo doon sa Book of Revelation chapter 6, sumisigaw yung mga martyrs doon sa ilalim ng altar. Lord, hanggang kailan mo ipaghihiganti ang aming mga dugo sa mga pumaslang sa amin, sa mga tao sa ibabaw ng lupa? So yan ang cry ng lahat ng mga saints. Kahit na tayo magpahanggang ngayon, sometimes we suffer uh, injustices sa mundong ito. Actually, wala pa nga tayo sa mga severe na persecutions na dinanas ng mga early Christians. Pero ganun pa man, nagsasap kasi ramdam na ramdam natin yung fever ng mundong ito. Amen. Tayo affected tayo, directly affected. Pero, kaya nga mahalaga mga kapatid na ipinakita sa Revelation chapter 4, ipinakita yung vision of the throne. And this is very important para doon sa mga early Christians na sinulatan ni John at sa lahat ng churches magpahanggang ngayon. That there is God. Merong Diyos na siyang nagpapatakbo ng mundong ito that God is not remote. Never in the history of mankind na si God ay absent even a single minute. Amen. So mahalaga na makita po natin yon. Magpahanggang ngayon, ituro natin sa mga anak natin. That God is ever present. Ang lahat ng pangyayari, lahat ng history ay nasa harapan ng Diyos. Walang, walang part ng history na unknown kay God. Walang dark part ng history na hindi nakita ni God. Sa katotohanan, ang lahat ng bagay ay inorday ng Panginoon. Because our God is a sovereign God. Pag pinag-usapan natin sovereign God, walang single atom na lulutang sa outer space ng outside sa predestination ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ng sovereignty of God. Walang single life here on earth, whether it is animal or bird or fish, na yan ng outside sa knowledge ng Panginoon. Walang facts sa ibabo ng daigdig na outside sa knowledge of God. Kandaan po natin yan. Kaya very crucial, yung pag-aaral tungkol sa sovereignty ng Panginoon. So, in the book of Revelation, ay, this is the book of Revelation. Apokalipsis. Hindi po nakakatakot yung salitang apokalipsis kasi ang ibig lang sabihin niya is Revelation. Yung mga movies lang ang naggawa ng nakakatakot yun. May mga sumasabog, may ganito, yung pag ng Antichrist, pero that is not The meaning of apocalypse. Apocalypse means simply revelation. The revelation of Jesus Christ kung sino siya as king of kings and lord of lords over time, over history, over everything in the known creation. Ni-reveal ni -reveal ni, ni Jesus Christ kung sino ang Father. Ano ang activity ng Holy Spirit? At sino yung church? Tayo mga kapatid na hinirang ng Panginoon. Ito nga mga kapatid ang lagi ko nga binibigyan ng diin sa pulpito. Know your calling. Pag pinag-aralan mo ang book of Revelation, makikita mo doon yung mata ng Panginoon kung ano, papaano niya tayo tinitignan. Kung papaano tinitignan ni God ang buong creation. Ang lahat ng kaganapan papaano tinitignan ni God ayon sa kanyang paningin. Kaya mahalaga sa bawat kristyano na maunawaan what is the book of Revelation. Kaya nga yan ay Revelation. Para yan sa church, to encourage the church. Sapagkat sa mundong ito, we, nandito tayo sa tinatawag na fallen world. Ramdam na ramdam natin yung sakit ng mundong ito. Amen. So ngayon mga kapatid, maganda na nakikita mo si God, papaano siya nagro role sa mundong ito. Nang sa ganon, ikaw ay ma-encourage na ikaw ay magpatuloy. Despite ng lahat ng nababalitaan mo sa mga balita, despite ng lahat ng nakikita mong adversaries sa si ibabo ng daigdig, ang lagi mong titignan ay merong Diyos na laging nagpe-prepare ng table for us, ang Diyos na laging inaanoyin tayo by oil, ang Diyos na laging nagpe-prepare ng feast in the presence of the enemies. Yan ang Diyos natin. That's the God of the Bible. Dadaan talaga tayo. Pero iba ang kwento ng mga redeemed. Tayo yun, the elect. So ngayon mga kapatid, Ipinapakita ng Revelation chapter 4 kung ano ang nature ng history in the viewpoint viewpoint or standpoint of the throne. Yan po ang Revelation chapter 4. Kaya nga sabi nga sa Psalms 11 verse 4, the Lord is in his holy place, temple. The Lord's throne is in heaven. His eyes behold his eyes, his eyelids test the Son of Man. And doon, nakatingin si God. Every detail ng buhay natin, nakikita ng Diyos at alam niya. At ang lahat ay tumatakbo ayon sa kanyang predestination. Amen. Uulitin ko po ito mga kapatid yung sinabi sa Isaiah, ang katapusan ng lahat ng bagay ay naibalangkas na ni God from the very beginning. Kaya wala ng unknown na part ng history or even the future, walang unknown na moment kay God. Wala. Kasi siya ang nag-declare ng end from the beginning entiende niyo po okay so ito pong book of revelation ay pinapakita ang lahat ng bagay ang past present future sa harapan ng Diyos si God na ating sinasamba the God of the Bible wala siyang past present and future tayo yun tayong creation ang subject sa time we have past we have present, and we have future. At ang lahat ng ito ay presently, ever present sa harapan ng Diyos. Mahirap lang kasing maintindihan kasi nga tayo ay makalupa. And isa pa sa mga mahalaga na puntos para maintindihan natin ang book of Revelation, God is presenting to us the church revealing to us the reality in symbolic manner. Nalito po ba kayo sa sinasabi ko? Ang book of Revelation ay nire-reveal ni God ang reality, ang katotohanan in a form of symbols. Amen. Okay. Tatandaan po natin, whenever we talk about heaven, hindi po yung mga angels ang center. Amen. Sa totoo lang kasi, may mga churches na talagang ang focus nila is angels. The operations of angels. No. The central fact ay yung absolute authority ng Diyos over heaven and earth. Kaya pag pinabanggit yung, yung throne, We are talking of the absolute government of God over creation. God on the throne governs absolutely the whole creation. Amen. Sabi nga nga, Psalms 103. The Lord has established His throne in the heavens, and His sovereignty rules over all. Psalms 22 verse 28. For the kingdom is the Lord's and He rules over the nation. So yan po yung throne. Nag-rule si God. Amen. Siya nagpapatakbo ng kasaysayan. For God is the King of all the earth. Sing praises with understanding. God reigns over the nations. God sits on his holy throne. Revelation 1, verse 4 to 5. And from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler over the kings of the earth. Okay. So mahalaga na lagi nating makita ang supremacy ng Diyos sa lahat ng bagay. Sapagkat ang mundong ito ay tumatakbo ayon sa kanyang predestination. Walang known na authority and powers ibabaw ng daigdig na hindi galing sa Diyos. From him, through him, and for him. He is the ruler over all things in the created universe. At ang ating Diyos, he is doing exactly kung ano yung kanyang na At walang sinumang makakahad lang o makakapigil sa kanyang mga naiplano. Amen. At ito po'y makikita natin sa Isaiah chapter 46. I am God at wala nang iba. Ang sabi ng ang ibig po sabihin ng statement na 'to, wala nang ibang nagpapatakbo sa mundo except him. Amen. Whenever you encounter that word, I am God and there's no one like me declaring the end from the beginning and from ancient times things which have not been done saying my purpose will be established and i will accomplish all my good pleasure amen po ba may declare na ang lahat ng bagay at ang lahat is for the pleasure of god who created all things and who could, who could question that Amen? Pag sinabing all things, lahat ng bagay yan, pinag-usapan natin yung nakaraan. All things. Sama mo lahat ng, lahat ng kwentong nakikita niyo sa mundo. Positive or negative. Amen? I will accomplish all my good pleasure. Truly I have spoken. Truly I will bring it to pass. I have planned it. Surely I will do it. And you know the impact of this A statement of God of reality ay assurance and encouragement for all of us. Na despite ng nakikita nating minsan difficulty sa buhay nato para bang it is impossible na ma-fulfill ang lahat ng promise. And yet, lahat ng iyon ay totoo. Lahat ng sinabi ng Panginoon ang buong kasaysayan ay papunta doon sa kanyang itinakda. Kaya kung ikaw ay believer ka kapatid sa gospel ng Panginoon, doon mo igir ang isip mo. Kung ikaw ay naghahanap buhay, doon ka dapat na kagir Kasi doon papunta ang lahat. Amen. Okay. So, doon sa may vision of throne, ang isang prominenteng kitang kita doon ay yung rainbow. The emerald rainbow. Okay. Siguro pamilyar kayo sa rainbow. Saan nyo nakikita yung rainbow? Ah, sa mga LGBT siguro na isip mo. Akala mo, yung LGBT ang may-ari ng rainbow. Hindi po pinervert lang nila kung ang rainbow. Perversion yon Ang ginamit nila parang multicolored ang mga tao. Iba't iba ang mga, may mga differences pero iisa sila. No, hindi po ganun meaning ang rainbow. In a biblical manner. Ang rainbow, naalala niyo yung baha. Sa galit ng Panginoong Diyos, ginunaw niya ang unang daigdig sa pamamagitan ng baha. And yet, nung matapos ang judgment, humupa na ang tubig, nakipagtipan uli ang Diyos. Tignan ninyo ang manner ng covenant ng Diyos. At itong covenant na to is everlasting. At ang, at ang ito ay ipinakita doon sa throne sa Revelation chapter 4. I will establish my covenant with you. Never again shall all flesh be cut off by waters of flood. Never again there be a flood to destroy the earth. And God said, this is the sign of the covenant. So doon sa throne, pag nakita mo yung rainbow, it is the sign of covenant. Which I make between me and you and every what? This is very important. Ano yun? Between me and you and? Pakilakas nga po. Okay. Babalikan natin yung word na yan. Pakibanggit nga po uli. Okay. So, at least may idea kayo doon bakit merong for living creatures. Okay. I will make between me and you and every living creature that is in you for perpetual generations. I set my rainbow in the cloud and it shall be for the sign of the covenant between me and the earth. Hanggat nakikita mo yung rainbow na yon, ay makikita mo yung habag ng Diyos, yung kanyang pangako, yung kanyang eternal na pangako na hindi niya nagugunawin ang daigdig. This is very important sapagkat maraming na misled na mga Christian interpreter. Ine-expect nila na magugunaw ang daigdig. Na-misinterpret nila ang 2 Peter Lalo na po yung book of Revelation, doon sa may chapter 20, na kung saan the heaven and the earth fled away. Next week, pag-aaralan po natin yan. Ano bang kasalanan ng daigdig para gunawin ng Panginoon? Ano bang kasalanan niya? Ano ang kasalanan ng mga hayop para pagdiskitahan ng Panginoon ng kanyang poot? isip niyo po ba yon? Sino ba may problema yung mga hayop, yung mundo o ang tao. Okay. Tatandaan ninyo whenever the Bible speaks of redemption or salvation, it is creative, hindi destructive. Amen. Wala sa mind ni God ever since na i-destroy niya ang earth at lahat ng living creatures. Kaya nga nung time ni Noah, sinave niya. Creation niya yan eh. Yung mga hayop, obra maestra niya yan. Nung ginagaw ang lahat ng bagay, he take pleasure. And it was good, the remark. Tuwang-tuwa si God for his pleasure, he created all things. Tuwang-tuwa siya, nag pa siya pag nakikita niya yung mga hayop na ginawa niya. Lahat ng nilikha niya sa ibabaw ng daigdig. deg bakit ko gunawin ni God yan? Anong kasalanan ni God ng, ng, mga nilalang? Tanim niyo po yan sa isipan niyo. Ang nagkasala ang tao at ang Diyos hindi nagkulang doon, niremedyohan niya yung problema ng tao. Anong problema ng tao? Yung kasalanan. So, ang book of Revelation, makikita mo doon yung the removal of sin and curse and death. Ang tawag po dyan is new creation. Not exactly nagugunawin niya ang daigdig. Mali ang pagkakaintindi natin sa new creation. Amen po ba? Ang tinanggal ni God, yung kasalanan ng tao, yung sumpa na sumira sa buhay natin na nagbibigay ng sufferings and agony and misery sa lahat ng nilikha Amen po ba? Yun ang problema, lalo na yung pinaka-ultimate na problema ng tao, yung kanyang pinaka-kinakatakutan. Ano yun? Yung kamatayad. Yan ang buong agenda ng gospel. The whole agenda of the new creation of the kingdom of God. The total removal of sin, curse, and death. Not the destruction of the earth, Amen. Kaya nga, this is very important, itong rainbow na ito na nakita doon sa may throne. It is a perpetual sign. Minsan kasi sa tagal ng panahon, ilang libong taon na yan, hanggang sa panahon nila dyan, ano nang nangyari doon sa may promise ng Panginoon na rainbow? Mukhang maguguro ng daigdig kasi grabe na yung nangyayari sa panahon nila. Amen po ba? Natatakot tayo, akala natin kung ano yung mangyayari sa daigdig. Yung mga sakunang dumarating, natatakot yung mga tao. Napapraning yung mga tao sa mga kung ano mga kaguluhang dumarating. Sakit, karamdaman, digmaan at lahat ng mga delubyo. Piling natin magugunan ng daigdig. Kaya very important sa atin yung revelation na yan ng, ng throne ipinakita doon yung sign, the emerald rainbow. Kaya re emerald is green, buhay. Buhay na buhay ang pangako ng Diyos. Kailanman hindi magmamaliw yung kanyang pangako that He will never destroy ang kanyang creation. Amen. It shall be when I bring the cloud over the earth that the rainbow shall be seen in the cloud and i will remember my covenant between me and you and every living creature of all flesh uulitin ko uli every living creature kaya nga merong four living creatures sa harapan niya mamaya babalikan natin yan The water shall never again become a flood to destroy all flesh. Ah, ganito. Kasi sabi nila sa 2 Peter kasi, Ah, pastor, totoo naman, sabi ng Panginoon, hindi na ng, ng baha. Pero sa apoy naman daw, kasi 2 Peter. Ay, minsan upuan po natin yan. The rainbow shall be in the cloud, and I will look on it to remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on the earth. And God said to Noah, This is the sign of the covenant which I have established between me and all flesh that is in on the earth. Nakita nyo? kung papaano paulit-ulit na binabalangkas sa statement ng Panginoon na hindi ko gugunawin ng daigdig. As long as nakikita niyo yung sign na yan, yan ay sign of preservation. The sign of God's mercy. Yung kanyang grace na patuloy na iiral despite ng mga failures ng kanyang mga hinirang. Amen. Mahalaga ba yung vision na 'yon? Sa atin? Yes. Kasi yan ay ginawa ng Panginoon to encourage us. This rainbow is a perpetual reminder to man of God's covenant of peace. His covenant to restrain his wrath from man on earth because of sin. The green rainbow reveals Not only God's grace, but also a promise of spring. Napatuloy na tutubo ang lahat ng mga halaman. Kaya nga kahit anong baha, kahit anong sunog, tutubo, tutubo pa rin ang lahat ng mga halaman na ginawa ng Panginoon. A declaration that the destiny of His people, the people of the Ark of Salvation, is paradise restored. Okay. Isa sa mga obvious na nakikita doon sa may senaryo ng throne is the 24 elders. Sino kaya ito? Ang daming haka-haka na lumitaw dito. Meron pang ang lumitaw na haka-haka na mga, mga angels daw ito. Pero kung angels ito, meron bang tinawag sa may Bible ever since from Old to New Testament na ang elders ay refer sa angels? Wala eh. Pero in the both, in both dispensations, Old and New Testament, ay merong binabanggit yung elders. Meron yung elders sa Israel. Nalala nyo yung kaila, kaila, ano, di ba? Kaila Boaz. Pinatawag niya pa yung mga elders ng town. Sa New Testament, pa yung mga elders din. Whenever you, you, you encounter the word elder, sa church lang yan eh. It referring to the church. Yung mga representative na ina-assign ng Panginoon for His people. Pero alam nyo ba, ang calling kasi ng Diyos sa atin, hindi kasi, katandaan natin, because of our sin, ang tao lumayo siya sa Diyos eh. Ayaw niya, ayaw niya yung si God, ang directly na ano siya. Kaya ang sabi nila kay Moses Moses, ikaw na lang umarap sa Panginoon. Mamamatay kami, hindi namin kaya yung presensya ng Diyos. Ganun ang naging attitude ng mga Christians pagpahanggang ngayon. They want representative na haharap kay God kasi sila ayaw nila. At pagpahanggang ngayon, yan. Pero alam nyo ba ang calling ng Diyos sa atin hindi ganon? We are called lahat tayo as kings, priest, o tinatawag na royal priesthood kay God. Lahat tayo ay representative of God here on earth. Ang tawag sa atin ay mga panganay, firstborn. We represent God here on earth. Each one of us, ang tawag ng sa atin ni Apostol Pablo, ambassadors of Christ. Alam niyo naman yung ambassadors, di ba? Ang ambassadors ay representative ng isang bansa sa isang bansa. Dito po sa throne ipinakita yung calling natin. we are called of God as His representative. Amen? Kaya nga, pag sinabing elders, it is the representative of God. Tayo yon, Yang nasa tabi nyo. Lahat tayo. Ipinicture na sa dalawang dispensation, labing dalawa sa Old Testament, labing dalawa sa New Testament, re representing the whole people of God. As God's representative, hindi lamang sa church, kung hindi sa mundong ito. Tingnan ninyo yung sinabi ni Apostle Pablo sa Ephesians chapter 2. I think that verse 6 or verse 9. Sinabi niya na, no? You have been raised up with Christ. Binuhay kang muli sa pamamagitan ni Cristo. And seated as up what? In the heavenly places. Anong gagawin mo sa heavenly places, kapatid? Anong idea mo doon sa may verse na yun? Sinabi ng Panginoon na pinaupo kitang kasama doon sa langit where Christ is seated. Hindi ba yan, kapatid? Obviously na nakaupo. Totoo ba yung promise na yon o hindi mo lang naintindihan yung Ephesians chapter 2? Amen pa ba? Sa mata ng Panginoon, kapatid, ganyan eh. Ang may problema tayo, yung ating, yung ating realization do sa sinabi ng Panginoon, hindi mo pa madigest, hindi mo pa makita yung katotohanan no sa buhay mo dahil sa ang nakatingin ka do sa mga limitasyon mo, sa mga kahinaan mo, sa mga kakulangan mo. Kaya hindi mo mapicture sa iyong mind, sa iyong sarili, kung sino ka talaga ayon sa panawagan ng Diyos. Sino may problema? Si God o yung calling niya sa atin? This is our calling. You have to admit it. Ganito nakikita ni God ang lahat ng bagay na ginawa niya. Tanggap niyo ba yan kapatid? Tanggap niyo yan? Wala tayong choice. Kasi pag hindi mo yan tinanggap, you are an unbeliever. bakit 24? kasi nga 12-12 b 12 eh, representing two dispensations, the old and the new testament. kaya nga 12 tribes of Israel, 12 uh, apostles, and the book of Revelation ang daming 12 representing the redeemed or the purchase of God, yung mga binili ni Christ ng kanyang dugo ang linaw niya sa book of Revelation. Amen sitting on thrones. Alam niyo mga kapatid, no? parang ang hirap lang kasi matanggap yun eh. Na tayo ay nakaupo sa trono. For what purpose? Bakit ka kaya pinaupo ni God sa trono? Or ayaw pa natin umupo sa trono kasi sabi mo, hindi pa ako ready, oh Lord. Lord, kasi hindi ako worthy. Hanggang kailan mo iko confess yan? hanggang kailan mo mamaliitin yung panawagan sa ng Diyos, katulad ni Moses, sinusugo siya ni God, Lord, kasi hindi ako magsalita. Lord, kasi ganito, puro yung kakulangan niya sa sarili niya ang nakikita niya. Hindi yung Diyos na nagko-commission sa kanya. Amen? Ganon tayo eh. Para tayong si Gideon. Inakailangan kailangan pa ng maraming proof. Lord, ipakibigyan mo muna ako ng sign sa para ma ano, mapatunayan ko na talaga sinusugo mo ako. Ang patient ni God, talagang pinagtsagaan niya, sige, sigi sige, binigyan siya ng sign, sige, para lang mabush yung moral niya. Kailangan bang ga ulit, ulitin ni God sa atin? Para lang ma-realize natin kung sino tayo ayon sa kanyang panawagan? You are sitting on thrones. Anong ibig sabihin ng sitting on thrones? Ha? We are reigning with Him. We are ruling with Him. We are taking dominion through Christ. Amen. Yan po ang ibig sabihin, sitting on thrones. Bakit po may crowns? Ha? Naalala nyo yung high priest, meron siyang crown eh. Yung king, may crown din siya sa Old Testament. Dalawang office siya eh. Yung uh, ecclesiastical, yung priesthood, at saka yung, mag yung, uh, yung uh, uh, magistrate, yung uh, government. Parehas na may crown. Kasi mga kapatid, ang calling natin, whether you admit it or not, all throughout the Bible we are the royal priesthood. Amen? Sinabi yan sa May 1 Peter. Anong ibig sabihin ng royal priesthood? Yung priesthood, alam mo, ecclesiastical yan eh. Royal, alam mo, kingly yan eh. Dalawang office ni Christ, ibinigay sa atin ni Christ, the priestly office and the kingly office. We are priests and kings unto God. Amen po ba? May problema po ba kayo sa pag-intindi kapatid? O parang dahil nga sa nakita mo na hindi ka pa ready, dahil nga sa alam mong kulang ka pa, parang hindi mo matanggap-tanggap yung katotohanan yan. Yan ang ating calling. Kung ikaw ay naniniwala ka kay Christ, yan si Christ. Yan ang ibinigay niya sa atin. Hindi lang buhay na walang hanggan. Kaya nga, ang ginawa ni Christ sa atin, hindi lamang niligtas kasi yung kasalanan. Hindi lamang nahangon ka sa, sa, apoy ng perno. Ito, ito yung naiprepare ni God before the foundation of the world na lahat ng ililigtas niya ay gagawin niyang royal priesthood. Pauupuin niya sa mga trono ruling and reigning with Him. White clothes, siguro naman, alam na ninyo yan. Amen? Yan yung symbolic ng righteousness ni Christ sa atin. Tinanggap tayo ng Diyos on that basis because of His atonement. Okay. Kaya nga, Tignan niyo po yung verse na ito sa Revelation chapter 1 verse 6 at saka Revelation 5 verse 10. Ito po yung nung nag-exalt sa heaven, nung nag-rejoice sila sa heaven, ito yung binanggit nila tungkol sa work ni Christ sa atin. And He has made us what? Pakibasa nga po. Sabi-sabay po tayo, And He made us to be? Ikaw ba kapatid, pinapaniwalaan mo yan? Yan yung declaration sa, la sa langit eh. Yan ang declaration ng lahat ng living, ng may mga pati mga angels, pati yung 24 elders, pati yung living creatures. Yan ang declaration. Yan yung exaltation sa ginawa ni Christ na lahat tayo ay binili ng Panginoon and He made us priests unto God. Sa ngayon, yes, hindi ka pa ready, kapatid. Kasi ang struggles mo nandoon pa sa pang-araw-araw mong kabuhayan. But as far as God's calling is concerned, iyang kakapatid. Amen. Ganyan ka, kaya ka binili ng Panginoon ay para maging ganyan. You have to understand this, mga kapatid. Ito yung reality sa mata ng Diyos. And in Revelation chapter 5, verse 10, You made them, inulit-ulit, to be a kingdom and priest to our God. So, sinepreta na, no? Kingdom, referring do sa mga monarchy and priest. Kaya nga, royal priesthood, pag pinagsama yan, ang taas ng calling ni God sa kanyang church. Napakataas. Yan tayo papunta mga kapatid. Kaya wag mo mamaliitin ang iyong sarili. Tignan mo ang sarili mo, paano ka tinawag ng Diyos. Huwag mong i-define ang life mo sa struggle mo sa buhay na ito. Wag mong i-define ang life mo dahil sa kung ano lang yung kabuhayan mo o yung kung ano lang yung nakita mo kasi mahirap lang kami. Wag mong i-define ang buhay sa ganon. I-define mo ang buhay mo ayon sa pagkakatawag sa iyo ng Diyos. Amen pa ba? Yan tayo eh. At para saan yan? That they will what? Pakisigaw nga. Oh. Ang linaw eh. Yan ang purpose. Bakit tayo ni raise up ni Christ in the heavenly places to reign? Kaya nga ngayon pala ba mga kapatid tinuturuan ka ng Panginoon na pag lupigin mo 'yung kasalanan, maghari ka over your sin, 'yung personal struggle mo. Kasi may mas higher purpose pa doon you are reigning with Him. Hindi na yung kasalanan. Pag dumating yung time na talagang kayang-kaya mo na yung kasalanan, may mas higher ka pang gagampanan sa mundong ito. Kasi iyan tayo. Isipin nyo na maigi ito mga kapatid. Ito yung exaltation sa heaven. Yung the work, the result of the work of Christ. the seven burning lamps, merong apat na lamp, ano, lampara. Ay, seven. Pinaliwanag din naman sa may Bible kung ano yan eh. Siya rin nagbigay ng, ng definition. Sabi niya, And there were seven lamps of fire burning before the throne, which are the seven spirits of God. O, oh, huwag mo namang isipin, hindi po literal yan ha. Huwag mo namang isipin na pito ang espiritu ng Diyos. Ang ah, pag nakita nyo ang seven, ang ibig sabihin niyan, yung fullness ng activity ng Holy Spirit yung fullness ng kanyang wisdom, ng kanyang knowledge, ng kanyang power. So nakita nyo no, sa heaven ipinakita, nandoon yung God the Father, nandoon yung Holy Spirit. But where is the Son? Try yung God dyan eh. Kaya nga yan yung mga controversial minsan ng ano eh. Oh, ipinakita doon sa revelation, si God the Father lang, no, wala namang God the Son doon eh. Eh kasi nga nagkatawang tao yung God the Son. Kaya nga nagpe-pray siya, tumingala siya, Ama, ikaw 'yung iisang Diyos. Hindi sinasabi ni Jesus na Lord Ama, ikaw 'yung nag-iisang Diyos. Ang sabi niya, Lord Father, ikaw 'yung iisang Diyos sa langit. Yes, kasi 'yung anak na sa lupa eh common sense lang. Iniwanan niya, sabi sa may Pilipos, iniwanan niya, binakit niya, nagkatawang-tao, katulad ng slave sa atin para hanguin sa kasalanan. Nasaan 'yung anak? Eh wala talaga sa langit, sa lupa siya eh. O, tignan, pagpunta mo sa Revelation chapter 5, nasa na yung anak, nandoon na, kamamatay lang, kare-recover lang doon sa kanya, patay yung lamb, pinakita yung lamb, na kumuha ng scroll, ng scroll. nandoon yung bakat ng, ng, dugo. O, di kompleto na, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Amen po ba? the crystal sea. Okay. Sabi po ng Bible, Revelation chapter 4 verse 6. <coughs> Before the throne There was something like sea of glass, like crystal. Hindi po yan swimming pool, ha? Iyan po yung pagsasalarawan lang, iyan lang po nakayanan ko. Just to portray, kasi hindi ko kayang ma-imagine talaga yung totality nong ano. Just to give you an idea. Okay. Uh, so, ano po ba ito? Alam nyo kasi, sa temple, kahit sa may tabernacle pa lamang, sa, sa, bago ka pumasok ng ng, uh, ng sanctuary meron doon planggana na bronze bronze labor may tubig yon yung mga priest lalo na yung high priest bago sila pumasok magminister sa loob maguhugas muna sila doon and then nung nagpagawa na ng temple eto na yung kay Solomon na ang laki na ng pinagawa, ang tawag na nila dyan is molten sea ang, da ang tawag na ay dagat. Bakit dagat? Kasi malaki, ang laki niyan. Made of bronze. Tapos merong mga uh, baka, nakatungtong sa mga baka yan. Uh, and, uh, north, south, east, west. Four directions of the earth. Okay? So pag nakikita nyo yan, yung apat na yung directions, yun po ang symbol nun. It represents the whole Every corners of the earth. Okay. So ngayon, gaano kahalaga ang tubig? I-recall natin mga kapatid. Paano po ba nagsimula ang lahat? Para maintindihan ninyo. Ang tubig, unang-una mo nakita during the creation. Ang status ng earth nung hindi pa ginagawa ni God ng life. Death. Walang nabubuhay ni ultimo mikrobyo sapagkat ang lahat ay covered ng tubig na chaos. Chaos ang tubig. Sa kasinabi ni God, the Holy Spirit is hovering over the surface of the water. Then God said, let there be light. Nagumpisa na yung buhay. Okay. So, pangalawa, nasaan nyo nakita yung tubig? Noah's Ark. Yan. Sinabi yan sa may 2 Peter eh, kung anong ibig sabihin nung, nung flood. Ang flood pala ay hindi lamang siya judgment or destructions ng mga species ng evil sa mundong ito. It also serves as baptism para sa pamilya ni Noah. Amen. So, ibig sabihin yun, out of tubig, di ba, Nung inayos siya ni God, during the creation, pinalitaw niya yung lupa at nagkaroon ng buhay. Okay. Ganon din kaila Noah. Nung flood, yung flood ay symbol of God's judgment sa mundo. Pero out of that judgment, ay merong na-save. Yung mga dumaan sa may bautismo, sila yung mga na-save out of humanity. Tatandaan niyo ang, ang tubig, it represents the world. The turbulent world. Okay. Next. Sa Red Sea Crossing. Amen. Dumaan na naman ang Israel sa tubig. Hinati ng Panginoon. Hindi po kasi si God, hindi po siya basta-basta yung gumagamit lang ng isang senaryo. Lahat ng iyon ay may mga meaning sa kanya. At ipinaliwanag ito sa New Testament kung ano ang ibig sabihin ng pagtawid nila sa tubig. O di ba sinabi niya sa may 1 Corinthians 10 na baptize ang Israel through Red Sea crossing? Oh. Pero yung tubig na the same water na yon ay naging judgment para kanino? Para sa mundo ng kasalanan sa Egyptians. So nakikita niyo lagi yung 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 uh, team, yung team ng Panginoon, judgment For this world, but salvation or baptism para sa mga elect ng Panginoon. Constant ang Bible. Ganon din nung time nila, nung tumawid na sila sa Jordan River, nadaladala yung Ark of the Covenant. Kaya pala yung dahil sa presence ng Diyos, yung tubig hahawi, mag way talaga lahat eh. Amen? Dadaan ang, ang mga anak ng Panginoon, hahawi ang lahat. upang ang mga anak ng Panginoon ay dalahin sa lupang pangako, sa promise ng Diyos. Katanda natin, ang tubig is always judgment para sa mundong ito. Kaya nga'y pinakita ng Panginoon na ha, as long as nakikita mo yung emerald na rainbow na yon, yun ay a sure promise para sa hinira ng Panginoon na sila yung mga makakaranas ng aking mercy, everlasting grace makikita ng kanyang mga hinirang. And then, finally, sa Romans chapter 8, ipinaliwanag kung anong baptism. Yung paglubog pala natin sa tubig, anong ibig sabihin nun? Ha? May namatay eh. Tama po ba? Nung nilubog ka, kaya pala simbolism yan, may namatay nung nilubog ka. Sino'y namatay, kapatid? Identify mo. Your old self, yung minana mo kay Adan na makasalanan yun yung namatay. Nung umahon ka, ang tawag doon baptism, nabuhay ka by the mercies of God, by His calling. Ginads ni God. Merong ginads si God sa atin during the baptism. Sino yon? The old man. Kung saan yung sin, curse, and death ay nagahari. Yun yung old man. At ikaw ngayon ay new humanity nung ikay bumangon. Yan ang simbolism ng baptism, kapatid. Consistent ang Bible from beginning hanggang sa New Testament. At iyan ang molten sea. Kaya nga, yung mga priest ay naguhugas dyan. Patunay na sila ay hinango ng Panginoon doon sa mundo ng makasalanan. Sila ang tubig sa kanila, blessing na. Pero sa iba, judgment. Amen? Kaya nga binabautismohan pati mga baby. Blessing na eh. Sila na yung mga in-spare ng Panginoon because of His eternal covenant. Ngayon, etong maganda sa Revelation chapter 15, ipinakita yung molten sea uli. Kanina kasi Revelation chapter 4 and this time Revelation chapter 15. Pero ibang itsura ngayon ng molten sea. Ang ipinakita rito, mixed with fire. Tignan po natin. And I saw something like a sea of glass. O, oh, pinakita ulit, di ba? Mixed with fire. O, oh, alam naman po natin, ano, yung fire. Ah, alam naman natin yung ng Panginoon kung saan pinapadaan talaga ni God, eh. Yung mga pasapagsubok, eh, no, di ba? And those who have been what? Victorious. Sino yun mga victorious? The elect. Yung, teka muna, ha? It's very important, mga kapatid. Huwag kayong absent next week kasi continuation neto eh. Yung throne. Yung throne naman in a form of judgment. Okay? Doon natin tignan nyo sa may kabila. Pero ito, tignan natin ano na, uh, yung throne, tayo mga kapatid, once na isulat na yung pangalan mo sa Book of Life, sabi sa Revelation chapter 13, ang sasamba lang daw sa may beast. Na kinakatakutan ngayon ng marami mga tao ay ang mga taong ang pangalan ay hindi nakasulat sa Book of Life. Anong ibig sabihin ng talatang iyon? Ibig sabihin pag naisulat 'yung pangalan mo sa Book of Life, it is an assurance that those people whose name written on that book I preserve by the power of God. Ang sasambalang sa beast Ayung mga wala ang pangalan sa Book of Life, yung mga tao ang wala silang magtatak ng ama sa kanilang mga noo. Take note of that, mga kapatid. Ang sasambalang yung mga tao na walang tatak sa noo at hindi nakasulat ang pangalan sa Book of Life. Alam mo ang isang problema ngayon sa interpretation nila ng ng Mark of the Beast. Eh, Siyempre, ni literal nila yan eh. Literal yan. Kung ano anong pagkaliteral yan mula pa noon, number, barcode, national ID, microchip, kung ano pang mga ano ngayon, vaccine ang iniisip nila eh. So ngayon, mga kapat, ano, uh, sige, literal natin yon Sige, makikompromise ako, literal natin yan. Eh, paano yung, yung tatak ng Diyos sa noo? Sabi ron sa Revelation, lahat tinatakan eh. Sa Revelation chapter 7, tinatakan lahat ng mga anak ng Diyos yung bago dumating yung judgment, tinatakan muna ng Diyos pangalan ng ama. Sa Revelation chapter 14, pangalan ng ama at pangalan ng anak eh. Ng lamb, nakasulat. O literal na rin natin yon Kasi yun yung yun, yun mas original eh. Yung mark of the beast is counterfeit lang yun eh. Tama po ba? Kung illiteral mo yung mark of the beast, illiteral mo na rin yung mark of God. Alam mo, isang problema natin, too much emphasis sa mark of the beast, but wala kang marinig na nag-preach about the mark of God on the forehead. Wala kang makikitang ganun. Bakit kaya? Ito pa yung malino na panilin sa atin ni Satanas. Amen. Masyadong na, masyadong pinopromote si Satan. Hindi yung ginawa ni Christ sa cross. Kaya nga ito, kitang-kita mo rito mga kapatid, oh. This is very important. Tayo ito eh. Picture po ito ng work, finished work ni Christ sa atin. Tayo yan kapatid. Lahat ng mga hinirang ng Panginoon, symbolically, ay pinakita na ganito, we have been victorious over the beast, over his image, over his number, and over Satan. Dagdag mo na si Satan dyan. Dadaan tayo sa apoy ng pagsubok. Kasi part tayo ng mundo, pero tayo, delivered na tayo sa judgment, sa tubig. Amen? Sa atin, blessing na yung tubig, hindi na curse. So ngayon, victorious tayo lalabas, katulad ni Noah. Katulad ng Israel, Red Sea Crossing. Katulad nila sa Jordan Crossing. Victorious tayo. Amen. Tignan ninyo yung kanilang awit mamaya. Standing on the sea of glass holding harps umaawit sa Panginoon with new song they are singing the redemption of God amen Tignan niyo yung kanta nila kapatid ah and they sang the song of Moses the band servant of God and the song of the lamb wow sabi nila great and marvelous are your works of God ano yung focus kapatid They are singing about the wonders of the work of God. Yung works of salvation niya, inaawit nila. Amen? Sabi nila, O Lord God Almighty, righteous and true are your ways, King of nations. Ipinapakita nila doon sa awit yung sovereignty ng Panginoon na siya'y nakapangyayari. Who will not fear you, O Lord, and glorify your name? for you are alone you alone are holy for all nations will come and worship before you for your action righteous acts have been revealed na ang kaligtasan ng tao ay habag lamang ng Panginoon. Nakita nila, sila'y nagtetestify ng lahat ng mga redeem, ganito si God. Paano niya tayo gagawin nila tayong victorious? Ano man ang bagay na dumating sa mundong ito, we are sealed. Yan ang awit ng 144,000. The new song. We are singing about the victory of God, the victory of Christ on the cross. Amen. Victorious tayo mga kapatid. Kaya huwag mong titignan ang sarili mo na parang huwag mong i-evaluate ang sarili mo ayon sa takbo ng mundong ito. Yes, may mga failures tayo. But as long as you believe in Christ, may pag-asa ka kapatid na maranasan mo ang lahat ng panawagan ng Diyos atin. Okay, balik na tayo rito sa living creatures. Nabanggit siyang kayo na sa kaila eh. Nakipag-covenant si God sa, Alam nyo kasi nung una, nung bago kasi akong kristyano, masyadong ano, ang layo kasi mga interpretations. Alam mo kapag the more you, nagbabasa ka ng ibang mga, mga ano, malalo malilito eh you have to return kung paano nag-umpisa ang lahat. Balikan mo lahat yung umpisa, paano si God nakipag-covenant sa tao. Doon mo lang maintindihan kung ano yung living creatures. Noon sa akin, mystery yan eh. kung ano yan eh. Kung ano nung mga, kung ano mga, uh, uh, mga interpretations. Napakasimple lang pala yan. Lahat ng creatures, including the angels, it represents yung four living creatures. Bakit four? Bakit four? Kasi it represents the four corners of the earth. The whole creation. Mahalaga yan kay God na sa harapan niya yan kasi promise niya yan, ipoprotektahan niya yan. Mobra, maestro yan ni God, kasama tayo diyan, kaya may tao yung mukha diyan eh. It speaks of the covenant of God doon kila Noah na iingatan ko yung aking pangako. Kaya nga nandoon yung rainbow. Nandoon yung li, lahat ng, it represents sa apat na yon sa four corners of the earth, nandoon na kumpleto na yung nilalang. Kaya nga mga kapatid, ito po ay symbolic representation of reality. Amen. Do not take, it, take it literally. Magkakaproblema ka riyan. Mas madaling maintindihan. Balikan mo yung covenant ni Panginoon. Paano nagumpisa ang lahat? Sa Genesis, ginawa niya ang lahat ng bagay. It was good. It glorifies God. Amen. So ngayon, nasa mata ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha. Kasi meron siyang eternal purpose for that at walang plano ang Diyos na i-destroy yung kanyang nilikha dahil sa kasalanan ng tao. Actually, nadamay sila sa atin eh. Amen? Nadamay sila sa atin noong nagkasala tayo kasi ito ay area ng ating dominion. Yung lahat ng mga hayop sa ibabaw ng lupa. Pati yung lupa, area ng dominion natin yan eh. Binigay ng Diyos yan eh. Pero noong nagkasala tayo, yung animal naging against sa tao. Amen po ba? Kasama sila, naging wild sila eh. Pati yung, yung mga halaman naging wild, nagkaroon ng mga thorns, nagkaroon ng mga poisons. Amen po ba? Because of sin, because of curse. Sino nagdala? Yung tao. Kung totoosin nga lang eh, kung i-interpret mo, dapat ang ma-destroy yung tao eh, hindi yung mga nila lang eh, pero hindi ganun ang plano ng Panginoon. Ang plano ng Panginoon, ililigtas niya uli ang lahat. Irerestore niya ang lahat ayon sa kanyang itinakda from the very beginning. Kaya, you cannot interpret the book of Revelation pag hindi mo binalikan yung umpisa. Paano nagumpisa ang lahat? Kasi alam mo ang common folly ng nag-interpret kayo ng book of Revelation, ininterpret nila sa modern times. Ang basis nila kung saan sila nga sa mundong ito ngayon. O lost. Hindi naman mahirap intindihin ang book of Revelation. Balikan mo lang kung papaano ginamit ni God ng lahat ng bagay. Tatandaan po natin, they are precious creation of God. Obra maestra ng Panginoon. At nangako siya na iingatan niya ang kanyang nilikha. Kaya naandyan yan ever present sa kanyang harapan lagi. Sa harapan ng kanyang trono, ang mata niya lagi nakatingin sa kanyang nilikha. Amen? Because they are precious. May pinakita din niya sa may book of Revelation. Kung nasaan ang throne of God, nandoon din yung creation niya. Representing the living creatures. For, because it covers the whole earth. The four corners of the earth. Amen. Bakit maraming mata? Alam mo yun yung wonder, pati ako nagulat ako eh. Inintindi ko ng maigi yung sinasabi ni Rosdoni, talagang ang tagal-tagal ko itong mineditate. Inunawa ko ng maigi, balik-balikan ko. Pati sila John Calvin, binasa ko yung mga articles nila. Lahat ng mga reformers, binasa ko yung idea nila sa paliwanag nilang ganyan. Ang ganda, ang ganda nung ano, pag naintindihan natin, ang, ang buong creatures, tatandaan natin, bumagsak kasi tayo sa kasalanan. Alam nyo ba yung effect ng kasalanan sa atin? Nabulag tayo kung sino ang Diyos natin. Hindi katulad dun sa may Garden of Eden, kitang-kita nila yung glory of God. Pati yung creation, yung full, kung sino si God, kitang-kita nila. Pat because of sin, naging malabo si God sa atin. Kita nyo, tayo nga mga Christian, hirap na hirap pang maunawaan si God eh. Pero ayon sa calling ni God na pinakita sa throne na ito, ang kanyang nilika ay darating sa may point of time na si God ay makikita nila ng hayag-hayagan representing maraming mata. Doon tayo papunta yung full revelation ni God sa atin. Amen? Alam nyo kung bakit ang reason kung bakit hindi tayo makapag-worship ng maigi? We are limited by our sin. Sige, umawit tayo. Tingnan nyo, mga sarili nyo. Kung lang kayo, paano kayo umawit? Diba? Tignan niyo pa paano siya mag-worship dito. Kasi revealed na revealed na si God. Revealed na revealed na si God. Amen. Kitang-kita na nila yung glory ni God. Wala silang katigil sa pagsigaw. Holy, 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 the Lord God Almighty, who is, who, who was, who is, and who is to come. Kinakanta nila yan day and night. Tayo, kaya natin ngayon kumanta ng day and night? No. Hindi pa po re-revealed si God sa atin. By the mercy of God, naintindihan lang natin itong mga salita niya ngayon eh. Pero kita nyo, habang nare-reveal si God yung kanyang kaluwalatian sa atin, anong, uh, what do you observe to yourself? Di ba na uwi ka sa may pagpupuri sa kanya, Lord? Tumitindi yung pagsamba mo sa kanya kasi nare-reveal siya sa iyo eh. Yun yung sinasabi sa Colossians na, Keep seeking the things above where Christ is seated. For your, you died and your life is now hidden in Christ, in the heavenly places. Doon mo lang makikita yung totoo mong buhay, yung calling ni God sa'yo. Pero as long as ang mata mo nakatingin ka rito, you will never see yourself. Amen. Grabe. Darating ang time. Makikita mo rin sa sarili mo as you observe. You observe mo yung manner ng pagworship worship mo kay God. Even yung personal worship mo. It depends upon the knowledge of God. Kaya nga sinabi sa sa may John chapter 17 verse 3. This is eternal life. That they may know you, the only one through God and the Son whom you have sent yung true knowledge of God diyan tayo pupunta gayang sinasabi sa, sa Habakkuk the whole earth will be filled with knowledge as the waters cover the sea mapupuno darating ang time na ang knowledge of God ay mag-iincrease hindi lamang sa individual Christians kundi sa buong daigdig Mapupuno tayo ng knowledge of God. What is the purpose? Upang talagang makilala mo ng lubus-lubusan yung Creator mo. Yung yan yun. Kaya maraming mata. Nakikitang-kitang-kita na si God. The creation, sabi ni Rosdoni, symbolically full of eyes Worship the creator and behold the his glory seeing him as they are seen parang nung creation bumalik uli nakikita nila si God. Wow. So established in knowledge by their holiness in the Lord. Established na talaga yung knowledge. They have the full knowledge. Ganyan papunta pala. Ayon sa tinakda ng Panginoon, sa ayon sa kanyang pinakita niya sa Revelation chapter 4, doon papunta ang history. Kaya nga mga kapatid, paspasad mo ng pag-aaral ng Biblia. Ngayon pa lamang, nais ng Diyos na makilala mo siya ng lubus-lubusan. Mag-aral ka kapatid, tulungan mo sarili mo by the grace of God para mag-increase din yung worship mo sa Kanya. Mag-increase lalo yung pag-serve mo sa Kanya. Amen pa ba? So establish in the knowledge by their holiness in the Lord that they see the glorious purpose of the King of creation. Ang bigat ng statement to. Alam nyo ba? ang tagal kong mineditate yan. Si Rosdoni kasi kung magsalita passing lang. You have to meditate. Amen. Amen pa ba? Amen. Kaya nga tingnan nyo yung sabi sa Romans. For the anxious longing of the creation waits eagerly for what? For the revelation of the sons of God. Hinihintay din nila eh. For the creation was subjected to futility. Not willingly. Hindi nila kagustuhan yun. Na naisubject. Sila. Wala silang kasalanan eh. Ang nagkasala yung tao. But because of him who subjected it. Talagang niloob ng Panginoon na isubject din sila sa corruption. niloob ng Diyos purpose. Kaya naghihintay din ang buong creation in hope that the creation itself also will be what? Will be set free from its slavery to corruption into the freedom of the glory of the children of God. Kaya nga mga kapatid, the more, ito mga kapatid ha, ah, the more you know your God, The more you, you, you read your Bible, the more na ma-reveal si God sa'yo, the more na lumalaya ka. Amen? Alam mo, unang-una -una mo paglaya, paglaya mo sa sarili mo eh. Kasi alam mo ba yung, ang, ang Kristiyano ako, na, na ito na, na witness ko to eh, ang Kristiyano, bagamat pinalaya na siya ng Panginoon, malaya na siya eh. Pero ang feeling niya, nakakulong pa rin siya. Yun pa rin ang mentality niya. Slave pa rin siya ng kasalanan. Tama po ba ako? Yes. Yung paglaya mo doon sa kaisipang iyon, ay nakabas sa pagkakilala mo sa Diyos. The more you understand the Word of God, God's calling, yung Kanyang ginawa sa iyo, yung pagpapatawad niya sa iyo, yung kabanala niya, yung Kanyang katuwiran, the more you understand that, those truths will set you free from slavery. Malaya ka na eh. Pero kung mag-act tayo, nag-act pa rin tayong slave ng sin. Amen. That's the problem. Kaya nga, may mga kapatid tayo hanggang ngayon, hindi pa rin siya, hindi pa rin siya free na makapag-serve kay God. Nahiya kasi siya kasi, alam niyo, gumagawa pa siya ng kasalanan eh. Amen. Kaya yung freedom, yung ma-realize mo, yung ginawa ni Christ sa'yo, yung forgiveness niya, yung extent ng forgiveness, yung extent ng kanyang righteousness. You have to set yourself free, mga kapatid. Amen. For we know that the whole creation groans. Kita mo nag-grow na, no? nag sila eh. And suffers the pains of childbirth together with us until now. Pati sila eh. Nagsasuffer ang buong creation. And not only this, but also we ourselves having the first fruits of the Spirit, even we ourselves grown within ourselves waiting eagerly for our adoption as sons the redemption of our body. Alam mo ba kung tayo ay masayang-masaya sa araw ng pagbabalik ng Panginoong Yesus dahil sa ating resurrection, lalo na yung creation, pati sila lalaya na rin ang ganap. Okay, tignan natin yung kanta nila. Sabi ng Revelation, Day and night, they do not cease to say, Holy, Holy, Holy is the Lord God, the Almighty, who was, and is, and is to come. Ano pong ibig sabihin yan? Alam mo kasi pag nakita talaga yung pag na-reveal na talaga si God, makikita ang tendency mo talaga yung holiness niya. Naalala na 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 niyo sa Isaiah, di ba? Nakita niya yung holiness ni God. Iba eh. Iba yung effect sa atin eh. Ibang effect nung sa may tao. Pag si God is fully revealed. Mangliliit ka talaga sa sarili mo talaga. Ang tendency mo sa sambahin mo talaga siya. At wala mga kapigil sa'yo. Ito ah, yung poor living creatures talagang kitang-kita nila si God. Hayag na hayag na si God sa harapan nila. The song of the cherubim implies that the certainty of the future triumph of God is rooted in His very nature. The Lord who is holy and almighty and is to come. Anong ibig sabihin? Ganito po mga kapatid. Dahil nga ang Diyos ay tapat siya, at ang Diyos is immutable, hindi siya nagbabago, at ang Diyos talagang pangako niya na Ire-restore niya ang lahat ng bagay at iyon ang full assurance of the whole creation nating lahat. At iyon ang inaawit ng for living creatures. Inaawit nila yon na nakatingin sila kay God na darating ang time, ang buong creation, makikita na si God. At magaganap ito exactly mga kapatid. Ito po symbolic ano, na rep representation ng kung ano ang future reality. Present and future na ang lahat ng ito, ang kaganapan ito ang fulfillment ng lahat ng bagay ay hindi nakabasi sa ating mga sarili kung hindi sa Diyos na eternal God, the immutable God, the sovereign God, who was, who is, and who is to come. Magaganap lahat ng pangako niya na restoration of all things dahil sa kanya, sa kanyang being sa Kanyang pagiging Diyos. Amen? Not because of us. It was revealed to them. Kaya yan ang awit nila. Day and night, as the creation is growing and groaning and tra travailing under the fall, looks to the glorious redemption in Christ for its fulfillment. Yan pong ibig sabihin ng awit na yan. The creation awaits or waiting for the finality and totality of redemption. Amen? At ito ay tangi lamang, ang tanging pag-asa ay doon sa Diyos na nakaupo sa trono, assurance ng katotohanan, the faithful God who promises all things. Amen? Okay. So, habang ang four living creatures ay nag-aawitan. Inaawit nila, dinedeclare nila yung katotohanan tungkol sa Diyos na nakaupo sa trono. And then, sabi nga the 24 elders will fall down before Him who sits on the throne and will worship Him who lives forever and ever and will cast their crowns before the throne, saying, You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, For you created all things, and for your pleasure they exist and were created. Wow. Sino nga uli yung 24 elders, mga kapatid? Ha? Huh? The church. Yung pagkaunawa na maintindihan mo na ang lahat ng bagay na ating nagagawa, natatangkilik, yung ating mga achievements sa mundong ito, kapag naintindihan mo na ang lahat ng bagay na ito ay hindi dahil sa atin, kundi dahil sa Kanya na tapat sa Kanya mga pangako, ganito ang magiging reaction ng totoong church. Ibibigay niya kay God ang lahat ng kalawalatian. Amen? the church find their fulfillment in ascribing all glory and honor and power not to themselves but to the triune God. Yun lang ang tanging fulfillment. Isa sa mga effect ng sin sa atin, alam nyo, isa sa mga mark, salient mark ng fallen nature natin, pag may nagawa ka, nagyayabang ka and you brag of yourself. Kung anumang achievement meron ka sa mundong ito. Tama po ba ako? Kapag na-reveal na, na, si God talaga sa'yo, totally kung sino siya, pag nakita mo na talaga na siya pala yung pinagagalingan ng lahat ng bagay, kung anong meron tayo ngayon, sa kanya pala nang gagaling, ganyan ang magiging attitude ng lahat ng kristyano. Ibababa niya yung crown niya sa harapan ng Panginoon. Lord, ikaw lang ikaw ito, Panginoon. Bakit man ako may ganitong ari-arian? Bakit man may ganito kong kapangyarihan? Lord, kung bakit man ako mayroong ganitong talento, ano man yung mga bagay na mayroong lahat galing sa iyo, para sa iyo, at para sa iyong kaluwalhatian. Ibababa talaga natin lahat ng mga crowns natin. Pag ganyan na ang attitude natin, maganda kapatid, sapagkat ikaw ay naialay na sa totoong intention ng redemption of God. At iyon lang ang tanging makapagbibigay sa iyo ng kapayapaan at fulfillment. Yung i-ascribe mo yung glory sa Kanya, hindi sa yung sarili. Yan ang matinding problema of the fallen man. He always glorifies himself. Ina-ascribe niya ang lahat ng bagay, ang galing ko, ako. Sabi nga ni Nick Bukadnesar eh, hindi ba akong gumawa ng ito? Itong mga splendor ako yun. Yan ang picture ng fallen man. Pero ang picture ng total redeemed na nakaunawa na sa Panginoon, Lord, ikaw ito, Panginoong Diyos. Hindi ako karapat dapat lahat ng bagay na meron ako ay galing sa iyo at para sa iyong kapurihan. Ang ganda niyan, kapatid. That is the climax ng pinakahihintay-hintay ng Panginoon na ugali natin na hindi ka na magbabrag sa iyong sarili. Ang lahat ay para na sa Kanya. Siya nang luluwalatiin mo. Amen? Ascribing all glory, honor, and power to the triune God, who as Creator is alone worthy in taking preeminence in creation. Acknowledging the fact that everything we have and obtain in this life is all by the grace and mercy of God. Amen? Ngayon, maintindihan ninyo ang, ang last word na ito. Pakibasa nga po yung last word. Of him, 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 him. Amen. Of Him. Sa Kanya nagbula ang lahat ng bagay. From Him. And through Him. Ibig sabihin, ang lahat ng bagay ay nakakamtan natin. Nagkakaroon tayo ng victory dahil sinasamahan tayo ng Panginoon. And finally, for Him. Yung ma-realize mo na sa Kanya ang lahat ng bagay na meron tayo. Amen pa ba? How I pray, mga kapatid, na tayong lahat ay dumating sa gantong ah uh, point ng ating buhay na masabi mo na Lord from you and through you and for you are all things be glorified father god amen yun po ang highest end of man is not to glorify himself but to glorify god and to enjoy him forever amen po ba tayong lahat ay tumayo and let's pray Purihin ka, Panginoon, kahanga-hanga ang iyong mga gawa. Lord, walang sino man sa amin ang worthy, O Lord, sa mga bagay na tinatangkilik namin. Ang lahat ng ito na amin nasaksiyan sa araw na to, ang ipinakita mo sa aklat ng Revelation chapter 4, ay pinakita mo lamang kung gaano, kung sino ka, O Diyos, kung gaano kalaki yung habag mo, ano yung extent ng katapatan mo sa iyong mga pangako na ang lahat ng bagay ay nananatili dahil lamang sa sinabi mo, Panginoon, bilang sign ng emerald rainbow sa iyong trono. At ang lahat ng iyon, pangakapatid, ang lahat na makakita, Panginoon, ng rainbow na iyon, ay maalaala na laging, Panginoon, na mayroong new beginning sa lahat ng iyong mga nilikha. Mayroong kaming future. Mag-fail man kami, Panginoon, we have a new beginning sa iyo at kami ay lagi mong isusustain. Ang nag-iingat sa amin, nagpe-preserve sa amin, ay ikaw yon Panginoon, dahil lang ako ka, O Lord, that you will preserve all things, lalo na yung mga elect mo, for your glory. For you have created all things, for your pleasure they exist. And for your pleasure, Father God, they were created. Lord, ito ang reason Mahirap man maintindihan, O Lord, ng aming payak na pag-iisip. But this is the reality. You have presented to us the reality in Revelation chapter 4. Kung papaano ka nagahari that you control the history from past, present, and future. And nothing is hidden in your sight, O God. At ang lahat ng tinatag mo in the past will surely come i-accomplish mo ang lahat ng iyong mga sinabi, lahat ng tinakda mo, lahat ng naipredestined mo ay magaganap, O oh Lord God, at walang sino mang makakatutol At iyon ang depiction ng Revelation chapter 4, Father God. Lord, thank you sa iyong, sa iyong wisdom. Lord, yung inaalaw mo kami na mag-increase sa knowledge, yung pagkakilala sa iyo upang Panginoon kami ay matutong sumamba sa iyo na lagi namin sasabihin, Holy, Holy, Holy is the Lord God Almighty who was, who is, and who is to come na ang, ang lahat ng bagay ay matutupad ayon sa iyong katapatan sa iyong mga pangako. Ikaw lang ang tanging hope ng aming buhay, ng aming pamilya, You are our hope, our future, and our destiny. At ang lahat ng ito ay nakasalig hindi sa lakas namin, kung sa iyong pangako. Lord, kahanga-hanga ka. Tama o Lord, ang lahat ng panambahan sa langit, they will worship you. They will cast down their thrones before you sapagkat ikaw ang author ng lahat ng bagay. Kung bakit mo kami nag-exist, ay dahil kinakahabagan mo kami, Panginoong Diyos kaya may pag-asang aming mga anak hindi mo binilang ang dami ng aming mga kasalanan kundi tinignan mo o Lord ang iyong sarili ang iyong pangako ang iyong covenant at nilagay mo ang emerald rainbow sa iyong throne as a manifestation ng iyong walang hanggang katapatan sa aming lahat you preserve us and you sustain us o Lord God thank you Father for revealing yourself to us We worship you, Father God. In Jesus' name, amen. Hallelujah. All glory for our Lord. All the highest praise and worship to him. Thank you, O oh God. Thank you. And so uh, we'll now go to our... Uh, tithes and offerings. Um, and may we uh, ask Brother Andy to lead us in prayer. But prior to that, may we stand to sing our offertory song. Ang sabi po sa Micah chapter 6 verse 6. Ano ang dapat kundalhin sa aking pagsamba kay Yahweh na Diyos ng katastasan? Magdadala ba ako ng guyang isang taon ng gulang bilang dog na susunugin sa kanyang harapan? Malugod kaya si Yahweh kung siya'y handugan ko ng libu libung tupa o walang katapusang agos ng langis ng olibo? Matuwa kaya siya kung ihandog ko sa kanyang aking anak na panganay? ang laman ng aking laman bilang kabayaran ng aking mga kasalanan. Ituro, itinuro na niya sa iyo, o tao, mga ano ang mabuti. Ito ang nais nice ni Yahweh, maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Patuloy mo yung ibigin ang iyong kapwa at buong pagpakumbabang sumunod sa kanya yung Diyos. Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Ama, salamat po, Panginoon kong Diyos, sa inyong katapatan. Tunay nga, nangangailangan ng Diyos, na tapat ka sa inyong salita. Bago pa po kami makakapagbigay panginoon kong Diyos, kayo na ang unang nagbigay sa amin Ama. Bago mo kami nilalang Ama, ang langit at ang lupa panginoon kong Diyos. Lord, binigay mo na lahat panginoon kong Diyos ang lahat ng mga pangangailangan namin Ama. Panginoon kong Diyos, kaya nandito po kami Panginoon kong Diyos, hindi Panginoon kong Diyos sa ganang amin ng sa lakas namin, Lord God ang mga natatamasa na ang Panginoon ko Diyos, ito'y lahat ay nanggaling po sa inyo, Panginoon ko Diyos. Lord, maraming salamat po sa pag-ibig mo sa amin, Panginoon ko Diyos, sa walang hanggang pagmamahal mo sa amin, O Lord God. Sa binigay mong bugto anak na si Kristo na para sa amin, Lord God, na, na tinubos kami ang aming mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo, Panginoon ko Diyos. At sa banal mong Espiritu Santo, Lord God, na siya nagtuturo, nagre-remind sa amin kung paano kami magbigay, Panginoon ko Diyos, na nagtuturo sa inyong mga salita, Panginoon ko Diyos. Lord, Andito po kami, Panginoon Kung Diyos, pagbalayan niyo po ang aming mga kalob, Lord God. Nawa, Panginoon, maging kayaya po ito na magamit sa inyong karisiyan, Panginoon Kung Diyos. Na mga humahayo, Lord God, na patuloy niyo silang pagpalain Panginoon Kung Diyos. Biglay niyo sila na lakas, Panginoon. At ang bawat pamilya, ang bawat uh, nandito, Panginoon Kung Diyos, magbuwat sa likod hanggang sarap, Lord. Pagpalain niyo po, Panginoon Kung Diyos. Maraming salamat po sa inyong kabutihan sa amin, Ama. Pinupuri ka namin, Ama. Pinasasalamatan ka namin. Sa pangalan Jesus, namin, Sunamin, Dakilang Panginoon. Amen. Let us all stand to pray for our children. <coughs> Hallelujah. Thank you, God. Thank you for all your favors and sustenance, Lord God. Salamat po sa inyong mga salita for, for unfolding the truth. Lord, salamat po sa understanding, Lord God, for opening our eyes, our hearts, Lord God, to understand all your mysteries, Lord God. Salamat po. And Lord God, we lift to you our children, the youth, the kids, and the babies, Lord God, na pinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin, Lord God. Salamat po at nawayang yung favor and mercy be upon them always, Lord God. And may you bestow upon them wisdom, Lord God, and understanding that they may not be swayed or lulled Lord God, ng false teachings, Lord God. Gather them, Lord God, as you have chosen them, Lord God. Ingatan niyo po sila, ilayo niyo po sila sa mga sakit at mga sakuna, Lord God. May your mercy and goodness follow them all the days of their lives, Lord God. And may you always be glorified in our midst, Lord God. We, all with this we pray in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. This is the day that the Lord has made, sabi niya. No, na na-open ang ating mga eyes at maraming salamat sa kanyang katapa katapatan at kadakilaan sa ating buhay dahil sa pamagitan ng ng ating uh, beloved pastor. Yes. Na-open ang ating mga eyes at nakikilala natin ang ating tapat uh, at dakilang Panginoon. Sabi nga uh, ni Pastor, sana makalaya tayo sa uh, sa ating mga false, uh, mga gawain na hindi tama. And to glorify Him always in our lives. And so, uh, at tayong mag-glorify uh, natin ang panginoon sa pamagitan ng ating pagdalo. So, we are encouraging you again, mga kapatid, na Tuwing nga uh, Wednesday po ang ating midweek service. At marami po tayong muli matutunan dito. At nakaka, nakakaano ng puso na tuwing nga uh, talagang pag-alis mo, talagang hindi mo maano yung sarili mo. Na talagang how glorious and majesty are, are the works of our God. Tapat, tapat at dakila talaga siya sa ating buhay. And so, ganun din sa ating mga youth. Uh, meron po tayong every Friday, 5.30 5.30 dito po rin sa ating uh, So mag-encourage po kayo ng iba pang kabataan na dumalo sa ating Youth Fellowship And of course during uh, Sunday yung ating midweek ay ang ating service po 9 o'clock po ang ating uh, time po <laughs> sana ay uh, dumalo tayo ng uh, before that 9 o'clock para makapagsimula tayo po ng naaga Then our servants and call next Sunday uh, si Sister Raquel ang ating MC. Ay, Sister Gina pala. Sister Gina ang ating MC. And then ang ating uh, scripture reader. Ah, okay. Uh, si Brother Jerome One, ang ating scripture reader, ang ating offertory si Sister Rosie. One din at ang ating uh, pray for the next generation si Brother Roger. Thank you. And so uh, may we stand to sing our congregative uh, song and afterwards, yung benediction ng ating beloved pastor Pastor Jess Eraskin. Hallelujah. Sambahin ka, Panginoon. Purihin ka, O Lord, sa iyong mga katotohanan, sa iyong katapatan, sa iyong mga pangako. Purihin ka, Panginoon, sa mo ng iyong pagkahari sa aming kalagitnaan. Salamat, O Lord, sa Espiritu Santo na sumasa amin na tumutulong sa lahat ng aming mga kahinaan upang kami ay maging ganap sa iyo. Salamat sa bugtong na anak mo, Panginoon, na kung saan ang Kanyang dugo, O Lord, na tumigis sa kursang kalbaryo, ang Siyang nagbigay sa amin ng aming bagong kalalagayan sa iyo. Kami ay naipabilang, O Lord, sa iyong mga hinirang, sa iyong habag, napakamahal ng pagkakabili mo sa amin Panginoon. Kaya nga, O Lord, nawa matuto kaming matakot sa iyo sa lahat ng pagkakataon that we will always exalt, Father God, your sovereignty, your faithfulness, O Lord God, sa aming buhay. Lord, ang lahat na kung anong meron mang kami, Panginoon, we do not deserve them, Father God. Sapagkat Ikaw, O Lord, ay pinakita mo kung gaano kalaki ang iyong habag at pag-ibig sa iyong mga hinirang. Ama, thank you, O Lord, sa iyong mga salita na nagbibigay sa amin ng diwanag, direksyon, at Lord, encouragement na kami magpatuloy sa buhay na ito. Ano ang aming pagdaanan, ano ang mangyari sa buhay namin, O Lord God, ang lahat ng ito ay na, hindi lingid sa iyong mga paningin. Ikaw ay laging pres present, O Lord, sa bawat yugto ng aming buhay. And Lord, we are thankful that we, O Lord God, you called us to become part of your uh, eternal family. Lord, you made us heirs of all your promises. Lord, nawa ang mga bagay na natutunan namin sa iyo, O oh Lord, ay uh, lagi naming pagyamanin sa aming puso. Ituro sa aming mga anak kung si kung gaano kadakila nang sa ganoon lahat kami, Panginoon, ay laging titingin sa fulfillment ng iyong mga mga pangako, Panginoong Diyos. Lord, nawa sa aming pag-uwi ay Lagi mo kami puspusin, O Lord, ng kagalakan sa aming puso at pasasalamat sa lahat ng iyong kahanga-hangang mga gawa. Pagpalain po ang iyong mga anak sa kailangan uh, pagpunta sa tahanan, sa kailangang mga trabaho, sa sulod na linggo. Lord, ingatan po kami at patuloy mo kami bigyan ng kalakasan at magandang kalusugan upang kami ay patuloy na makapaglingkod sa iyo. Lord, nawa, palagi mo kami patawarin sa aming mga pagkukulang at lagi mo kaming isustain, O Lord God, sa lahat ng bagay upang kami ay maging ganap sa iyong harapan. Lord, bless us all. Bless your people. Bless the works of our hands. Bless our children. Bless our possessions. Bless, O Lord God, lahat ng ipinagkaloob mo sa amin. Thank you, Father God, and we bless your holy name, the only source of all things, O God. Ikaw yun, Ama. We worship you and we adore you. In Jesus' name, Amen. God bless you all. So may ang kapayapaan ng Ama.